lahat. Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga sala ko'y iyong inisin ayon din sa pag-ibig mo sa akin. Bubuksan aking puso't isipan, pagsalansang ko'y aking kinikilala, patawarin niya ring kasalanan. Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga sala ko'y iyong linisin ayon din sa pag-ibig mo sa akin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkakaisa ng Espiritu Santo na way sumainyong lahat. At sumayo rin. Nga kapatid, nasa Martes tayo ng ikapang-apat na linggo ng Kwaresma o 40 na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Hesus. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayong narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor ng Itim na Nazareno ng Quiapo. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, Twitter, TV Maria at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na-cross-posting ng mga chapels, groups at communities ng mga parokya. Isama rin natin sa misa natin ngayon ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo't higit na sa Ukraine, at ang ating matagumpay na paglalakbay bilang simbahang sinodal. Mga kapatid, si Propeta Zacharias ay dinala ng anghel upang ipakita sa kanya na ang tubig mula sa templo ay siyang nagbigay buhay. At sa ating Ebanghelyo ni San Juan, ang ating Panginoon ay pinagaling niya ang isang lumpo sa Bethesda na kahit hindi na pupunta sa may tubig sa may Siloe sa Bethesda o sa iba't ibang pook na may tubig, lalo na sa pool ng Bethesda, ay kanyang pinagaling upang maipahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Tayo ay binigyan din ng mga biyaya ng ating Panginoon sa iba't ibang paraan upang ipahayag niya ang kanyang kaganahang loob para sa atin. May pinagaling siya, may binigyan niya ng mga biyaya na kinakailangan natin. Higit sa lahat, ang binigay niya sa atin ay ang tayo ay maligtas at magkaroon ng buhay na ganap at ikasiyasya. Sa mga sandali na tayo ay hindi na buhay ayon sa kalooban ng Diyos. At dahil sa ating karupukan at kahinaan, tayo nagkasala. Dumulog po tayo sa Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo, makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap namin sa 40 araw na paghanda, ang aming kalooban ay iyong pagindapatin para sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, upang masaya naming maipahayag ang magandang balita ng iyong pagliligtas sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo. Sa gawing timog ng altar, lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan. May hawak siyang panukat. Sumukat siya ng 500 metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat uli siya ng 500 metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng 500 metro, ngunit yaon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangang languyin upang matawid. Sinabi niya sa akin, "Tao, tandaan mo ang lugar na ito." Naglakad kami sa pampang ng nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na, nakita ko ang makapal na puno sa magkabilang pampang ng ilog. Sinabi niya sa akin, "Ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos na ito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pangpang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito, ni mawawalan ng bunga, pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kanlungan. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kanlungan. Ang Diyos ang lahat, natin at kanlungan. At handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanigman. Kahit nasa dagat, ang bundok mabuwal. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. May ilog ng galak sa bayan ng Diyos. Sa banal na templo'y ligaya ang dulot. Ang tahanang lungsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na dakila. Mula sa umaga ay kanyang alaga. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Nasa atin ang Diyos makapangyarihan. ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Anuman ang kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ika'y hahanga. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kanlungan. Magsitayo po ang lahat. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Diyos ko sa aki igawad, loobing tunay na tapat, puso ko'y gawin mong wagas. Nang manauli ang galak, bunga ng iyong pagliligtas. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa at may malaking deposito ng tubig na may 5 portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Bethesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay, at mga paralitiko. Hinihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig. Ang maunang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling, anuman ang kanyang karamdaman. Dooy may isang lalaking 38 taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, "Ibig mo bang gumaling?" Sumagot ang may sakit, "Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig. Patungo pa lamang ako roon ay may nauna na sa akin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka." At pagdakay gumaling ang lalaki, dinala ang kanyang higaan at lumakad. Nooy araw ng pamahinga. Kahit sinabi ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, "Araw ng pahinga ngayon, labag sa kautusan na dalhin mo ang iyong higaan." Ngunit sumagot siya, "Ang nagpagaling sa akin, ang nagsabing, dalhin ko ang aking higaan at lumakad ako." At siya'y tinanong nila, "Sino ang nagsabi sa iyo na dalhin mo ang higaan at lumakad ka?" Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya sapagkat nawala na si Jesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos, nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, "Magaling ka na ngayon. Huwag ka nang magkakasala at baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama." Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Jesus ay sinimulang usigin ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Jesus Nazareno. Nasa Martes tayo na ika-apat na linggo ng Kwaresma o 40 araw ng paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoon. Ang tema po natin ngayon ay ang kapangyarihan ng Diyos. Ang kapangyarihan ng Diyos ay napakita kay Propeta Ezekiel at sa lahat ng mga propeta sa pamagitan ng kanyang mga mahimalang ginagawa at ipinapakita sa mga propeta upang siya'y tanggapin na siya ang Diyos sa lahat ng tao na kanyang hinirang. Sa ating unang pagbasa sa aklat ng Propeta Ezekiel, Kapitulo 47, versikulo 1 hanggang 12, ipinapakita ng anghel na ang tubig na nagbukal mula sa templo ay siyang nagpapayaman, ay siyang nagbibigay buhay sa mga tanim, nagbibigay ng buhay sa mga punong kahoy na kung saan ang mga bunga nito ay pagkain at ang mga dahon nito ay mga gamot na gagamitin sa paghilom. Itong tubig na mula sa templo ay siyang nagpapahayag na ang kagalingan na mula sa Diyos ay dinadaan din sa pamagitan ng pagbubukal ng tubig na para sa atin magiging tubig ng sakramento ng binyag, na tayo ay maligtas, na tayo ay maging bahagi sa panibagong bayan ng Diyos. Kaya po sa ating Salmo 45, ang kapangyarihan ng Diyos ay nagpapahayag na siya'y kapiling natin at siya ang ating kanlungan. Versikulo 8, Salmo 45. Kaya, kailangang magalak ang bayan ng Diyos sapagkat nasa atin ang Diyos na makapangyarihan na noon ay Diyos ni Jacob na kanlungan natin at ang ginawa niya sa atin ay mga kangahanga na mga bagay. Kangahanga nga ang ginawa ng Diyos. Makapangyarihan nga siya. Sa ating Ebanghilyong ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 16, pinapahayag ang mga kangahanga na himala na ginawa ng ating Panginoong Hesus. Nagpunta ang ating Panginoon, ang ating Panginoong Hesus sa pista ng mga Hudyo. Itong pista ng mga Hudyo na atin pong mabasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 1, ito yung pista na pagkatapos ng Pasko, yung tinatawag na Passover o Pasko ng mga Hudyo, ay mayroong pista at ang kasunod na pista nito ay pista ng mga tolda na mabasa po natin sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 2, versikulo 13 at sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 7, versikulo 10 at sumusunod. Itong kapistahan na ito ay kakaiba na kapistahan na ihambing natin sa Pasko. Na itong Pasko, ito yung mga alaala na kung saan pinalaya ang sambayanan ng Diyos mula sa pagkaalipin sa Ehipto at sila ay nagkaroon ng Exodus o paglalakbay sa paglaya. Pero dapat po nating tingnan nakakaiba ang ating Ebanghelyo ngayon. Dahil mayroong isang tao doon na paralitiko na 38 na ang kanya na taon ang kanyang karamdaman at hindi siya gumaling. At noong tinanong ng ating Panginoon, ibig mo bang gumaling? Napakagandang tanong po ito na ibig mo bang gumaling? Versikulo 6, kapitulo 5, Ebanghelyo ni San Juan. Hindi sinagot ng lalaki na paralitiko na gusto niyang gumaling. Hindi rin siya magsabi na siya'y mananalig o manampalataya. Ay kanya pang una sa lahat, sinisisi ang iba. Sinasabi niya, kung mayroon ng kumalawkaw na anghel sa tubig, walang mag-ahon sa akin sa tubig. Ito yung tao na ang tinitingnan lang ay kanyang sarili. At sinisisi ang iba na hindi siya mapagaling. Pangalawa, nakita rin natin na ang taong ito ay hindi rin maasahan. Noong nakilala na niya ang ating Panginoong Hesus na siyang nagpagaling sa kanya, ay kanya pong isinumbong sa mga otoridad ng mga Hudyo. Kaya nagbalak itong mga otoridad na kanilang habulin, litisin ang Panginoon. At kung tingnan rin natin, kanya pang sinisisi si Kristo, versikulo 11, kapitulo 5, Ebanghelyo ni San Juan, na dahil sa kanya, nilabag niya ang araw ng pamahinga. Dahil tinanong siya, ba't ka nagbitbit ng iyong higaan? Bawal yan sa araw ng pamahinga. Sabi niya, dahil yung taong nagpagaling sa akin, siyang nagsugo. Hindi niya inako ang kanyang ginagawa. Isinisisi niya sa iba. Ito yung klaseng tao na pinagaling na nga ng Panginoon. Hindi pa rin nagpatuloy na nagbabago sa buhay. At pinabalaan pa siya ng Panginoon, huwag ka na magkasala. Ibig sabihin, magbago ka na. Nagkasala pa rin siya. Kaya dito natin makita sa ating Ebanghelyo ngayon na mayroon ngang ganyang tao na tumitingin sa kanyang sarili. Sa kalusunusang pagtingin ng kanyang sarili, mayroon siyang tinatawag na self-pity, awa sa sarili. Dahil sa kanyang karamdaman, dahil sa kanyang kapansanan, wala siyang iniintindi, wala siyang tinitingnan, sarili lang niya. At kung anuman ang paghihirap na daladala niya, ay kanya pang isinisisi sa iba. Kung minsan may mga tao na ganyan, na hindi na makakita sa gawaing mabuti, isinisisi pa sa iba. Pero dapat din nating tingnan, hindi lang itong tao na paralitiko ang may kasalanan at naparalitiko sa kanyang kalagayan. Mayroon ding naparalitiko sa kanilang pag-isip at tradisyon. Ang mga namumuno sa templo, ang mga Hudyo, na ito yung mga Parisiyo at mga Eskriba, na kung saan napakahigpit nila tungkol sa batas. At ang batas, hindi naman talaga masabi nating pinagbawal yung gagawa ng mabuti sa panahon ng Sabat o panahon ng pamahinga. Pero ginagamit nila na ito'y paglabag sapagkat daladala ng tao itong kanyang higaan. At sinabi ni Kristo na ganito, at nagpagaling si Kristo sa panahon ng Sabat o araw ng pahinga na para sa mga Hudyo, bawal. Itong pagbabawal ay bahagi na ng isang tradisyon. Tradisyon na likha ng mga tao, ngunit tinuturing nila na kautusan mula sa Diyos. Ito ay makikita na mayroon silang tinatawag na mga oral tradition na tinatawag na Mishnah, na para sa mga Hudyo, ito yung oral na tradisyon na kanilang sinusunod, o kaya tinatawag na oral na Torah, mga batas o mga kautusan na pinasapasa lang sa salita. At mayroon ding nakasulat na, ito'y tinatawag na Talmud, nakasulat na lahat ng mga pagtuturo tungkol sa luma na tradisyon, at umaabot pa ito ng 2,700 na pahina, na kung saan nakasulat doon ang iba't ibang mga kautusan o misbot o mga kautusan ng Diyos at mga pinapahayag na alituntunin na mula sa Diyos. Kaya kapag makita po natin itong ating Ebanghelyo ngayon ay isang pananaw na mapanuri sa ating buhay sa ngayon. Sobra tayong naging kritika sa mga tao na hindi na makasunod sa kagawian at sa kalakaran ng tao. Sobra tayong tumitingin ng pagkritika sa mga tao na dahil sa kanilang kahirapan ay hindi natin naunawaan at kung minsan isinisisi pa natin sa kung sino-sino ang dahilan. Ito ang tinatawag natin na hindi na tayo kumikilala sa kapangyarihan ng Diyos. At ang kapangyarihan ng Diyos, ito ang pinahayag ng ating Panginoon, hindi man nagsisisi itong taong ito. Hindi man humihingi na siya'y pagalingin. Hindi rin siya nanampalataya sa Panginoon. Sinisisi pa niya ang Panginoong Isus. Pinagaling pa rin. Sapagkat wala pong pinipili ng ating Panginoong Isus sa kabutihang loob. Dahil ang kanyang kapangyarihan ay kapangyarihan na gumawa ng kabutihan. Kapangyarihan na umibig. Kapangyarihan na magligtas. Kapangyarihan na magpahayag na sa kabila ng lahat, ang Diyos ay nariyan pa rin. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ang kanyang kapangyarihan ay kapangyarihan na siya'y Diyos ng habag, Diyos ng awa, at Diyos ng pag-ibig. Isintro natin ang ating mga sarili sa pagtanggap sa Diyos at kilalanin natin ang kanyang paggalaw, ang kanyang kapangyarihan na gumagalaw sa atin araw-araw, na kung minsan hindi natin kinikilala, na kung minsan hindi natin binibigyan ng pagsintro na ito ay mula sa Diyos at dapat tayong magpasalamat sa Diyos. Kailangan tayong tumitingin na wala po tayong magawa kung wala ang Diyos. At alamin rin natin, anuman ang ating hinihingi, ibibigay rin na yan ang Diyos sa kanyang panahon at sa kanyang paraan. Kilalanin na natin siya na siya ang Diyos ng kabutihan, ng pag-ibig, at ang kanyang kapangyarihan ay hindi po pumipili. Manalig man tayo o hindi, kanya pong ipahayag ang kanyang kapangyarihan na umibig, gumaling, at magbibigay biyaya sa nararapat na dapat maligtas sapagkat iniibig tayo ng Diyos. Naway, ang ating panampalataya sa kanya ay ang pagkilala na ang Diyos ay Diyos ng kabutihan, at ang kanyang kapangyarihan ay siyang nagpapagalaw, hindi lang sa buong mundo, nagpapagalaw ng ating buong pagkatao upang tayo'y maligtas at magkaroon ng buhay na ganap at ikasya. Salamat sa Diyos dahil sa kapangyarihan niya at pag-ibig, tayo rin ay magkaroon ng kaligtasan. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, habang higit nating nakikilala ang Diyos, lalo nating naunawaan na lubos tayong umaasa sa Kanya. Atin pong itutugon, banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga pinuno ng simbahan, naway lubos na mag-alay ng kanilang buhay sa paglilingkod kay Kristo, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Tayo naway magkaroon ng pusong bukas sa pag-aalay ng sarili at lumago sa pagsunod kay Kristo na may pusong maamo at mapagkumbaba. Manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Tayo naway magkaroon ng tunay na diwa ng kababaang loob sa ating pakikitungo sa mga dukha at mga api at makita natin ang presensya ni Kristo sa kanila. Manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga may sakit naway makatagpo ng pagmamahal at pagtataguyod sa mga nangangalaga sa kanila. Manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Sa tahimik, ilog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoong Diyos, Ama ng mga dukha, bagamat batid namin ang aming mga kahinaan at pagmamalaki, dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong bayang na ilangan ng iyong tulong. Nalangin namin ito sa maitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamot, humihingi ng patawad mo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, inaalay namin sa iyo ang mga kaluobong ito bilang pagtanaw namin ng utang na loob sa iyong paglingap sa amin araw-araw at bilang pagganap sa iyong pagkukup sa aming lahat na iyong ibinubuhay. Sa pamitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin kapangin, tunay marapat ni kaya aming pasalamatan sa pamitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitampok ang kinamas ng pagsalungat sa panagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpakabuti namin iyong ikinararangal. Kahit isa namang sisiawit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukalantan ng kabanalan, kaismitan ng Espiritu, yung banal ang makalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklo sa pagkaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisahan wala Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang ni San Jose. Kaisahan mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na ang kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagkupuri sa karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Sa tagubilin na galing na utos at turo ni Jesus na natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban na kami paan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at tilisalat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mga aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, yun siyang kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. May paan siya na. Kordero. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan, sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, ang tamang paraan ng pagtanggap ay kaliwang kamay sa ibabaw ng kanang kamay at sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Mga paalala sa mga nagsisimba, pinapaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawin mong dalisay ang aming kalooban at panabaguhin mo ito sa aming pakikinabang, upang ang tulong mo ngayon at sa hinaharap ay aming lubusang matanggap. Sa pangalan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia, Banal na Misa, kayo na sa loob at sa labas ng Labanan ng Itim na Nazareno, kayo manaugnay, simitan ng live streaming sa iba't ibang social media platform at ng cross-posting sa iba't ibang paraan. Naway inyong panalangin ay dinggin ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat ng mga walang sawang nagbigay ng tulong at donasyon sa Quiapo Church upang makatulong tayo sa mga kapwa nating mga may hirap. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain ka ng Panginoong Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng Pong Jesus Nazareno. Pabaon po sa misang ito. Ang kabutihang loob ng Diyos ay hindi sinusukat kung gaano tayo kabukas at nagbigay sa Diyos. Siya'y nagbibigay sa atin ng biyaya sapagkat tayo'y nananalig at tayo'y nagmamahal sa Kanya. O kung hindi man nagmamahal, ang kabutihang loob ng Diyos ay magbibigay pa rin ng biyaya para sa lahat. Ngayon na po ang pubasbas. Nangyari po lamang itaas bagya mga bagay-bagay na pubasbasan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na Pong Jesus Nazareno, inayos na ng cross ang walang maluwi na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kilangan ng kanan susumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan mitang na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang malamang imahin, dasalan at mga bagay-bagay. Sa pamagitan ng benisyon ito na may malalang pangako ng sa binyag na ikaw niibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglay ang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ating Pong Jesus Nazareno. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.